Yun, huli. Ay, malaki to. Malaki to. Ala, grabe, laki. Ay, tsaka sa dito. Dito. Grabe, laki. Grabe. Kala mo ito yun. Atoy, naabot na naman. Uy, grabe, ang laki. Ah, pulahan. Uy, grabe, laki. Yun. Muntik na naman di abutan mga katoy. Oh, di ba mga katoy, oh. Grabe, muntik na. Ay, muntik, ang bibilis mga katoy, mga tak. Naman mga katoy, huli na naman, laka. Anto, yan na naman. Oh, grabe, laki. Grabe, laki. Buti na lang inabutan ko pa mga katoy. Na-videoan kaya. Hala, grabe. Oh, grabe, ang laki. Yun o, kabiwas. Good morning Philippines. Ginagawa. Dito na naman tayo matay sa barangay Aitan, Amihanan. So, sa tinatawag nila na na Amihanan fishing spot. So yung mga tayo, nakaisa na mga tayo. Grabe ang laki mga tayo. So yan mga tayo. Tara, at samahan nyo po ulit ako mga tayo dito sa may panibawang nating fishing spot na naman, no. Tapos lumot yung pain mga tayo, lumot ang pain natin. So yung spot na mga tayo nila ni Amigo tsaka ni Boss Joel San Jose. So tara mga tayo, samahan nyo po ako. At sayang, yung mga kasama natin dito mga tayo at biglang nag-back out. meron kasi kung isiner sa kanila na malapit-lapit na fishing spot. Ayun, doon na lang sila nagpuntahan kasi alam nyo naman itong spot na to talaga sa may Binangonan, napakalayo mga tayo. Pero talagang mag-i-enjoy kayo dito mga tayo at mare-refresh ang yung yung kaluluwa. yung mga sarili pag pumunta kayo dito kasi napakaganda ng nature dito mga tayo. Kita nyo yung mga tayo, oh, di ba? Ganda. Yan o, bundok, bulubundokin niya mga tayo. So yun, tara mga tay. Barangay hand fishing spot tayo, Amihanan. At siyempre, galab shot nga pala sa mga solid supporters natin. Yan, mga masusugid natin sumusubaybay sa ating YouTube channel at sa FB Reels. Yun, thank you so much. Woo, thank you Lord. Thank you so much. Yan. Mga tayo. Yan. Tapos kumuha na rin ako pampadawiin natin. Ano ka? Ano tayo? Ginagawa mo? Oh. Yun, ang gandang pukol. Grabe, nakakasilaw mga to. Mga to, huli. Ay, ito mga to, malaki. Laka, ay, original. Ah, grabe, laki. Ang laki. Yo. Ito na. Grabe, laki mga to, oh. Ah, aray ko. Okay, thank you Lord. Ayun. Ay, grabe, dalawa na. Ayun, oh. Ayos. Nilatag ko mga to yung ko, dalawang taw-taw. Yan, oh. Tsaka isang isang di motor. Grabe, dito lang, oh. Kakatapon ko nga lang. Kakagis ko lang. Grabe naman yun. Naka, paano kaya ang sit-up natin gagawin dito matay? Naglulus tong spool natin. Ginawa ko kasi ito kagabi matay. Ganda ng patakbo pa ganun matay, oh. Yan naman. Lah, dawi na to. Bilisan natin.
Ay. Yan. Krrrr. Ready natin tong panalok mga to eh. Baka may makachamba tayo ng mamaw dito. Nadaganan ko tumatay kasi inaano siya. Ayan. Ayos yan, no? Yan lang natin tumatay. Sakali magbaka sakali tayo. Mahirap na huwag tayo magkumpiyansa dito sa spot kasi malalim eh. Baka may ano eh, may plapla dito eh. Yun, huli. Huli na naman, laka. Ano to? Yan na naman. Ah, grabe, laki. Grabe, laki. Buti na lang inabutan ko pa mga to eh. Na-videoan kaya. Hala, grabe. Grabe, ang laki. Yan o, kabiwas. Tung natuloy ka kabiwas dito, kabiwas. Tatlo na kabiwas oh. Ayos. Grabe, halos pare-pares oh. Ay, thank you Lord. Naabot kaya. Mga to, ihiyan ko pa kaya to. Dalawang dimotor kaya tayo. Tapos isang taw-taw na lang. Kasi nilalatag ko nga mga to eh. Kasi ano, sayang din naman oras eh. Kasi ito pa rin nakakadali oh. Tsaka yung isang taw-taw ko, ito oh. Dalawa na yung mga to eh. Hindi ko lang naabot yung isa, nalaglag tong ano kanina eh. Itong rail ko. Hindi motor. Dito oh, inaayos ko tong gamit ko. Biglang hinatak. Buti bumalik. Inaantabayanan ko lang mga to ng ano, ng padawi. Yan oh, ganyan lang siya. Dito na lang natin to. Ay, dito na lang. Baka maya maano. Andito matoy oh. Dito na lang matoy. Kukunin ko tong ano, floater nito. Yung nagkakabit natin doon. Dito oh. Nakadalawa na ako matoy. Tapos yung isa tinakbo ng ganun. Hindi ko inaabutan. Gagawa natin ng paraan to. Pinutol ko sa isang taw-taw ko matoy. Tapos ito ginawa ko ng paraan oh. Para dalawang dimotor gagamitin natin para maipukul natin na malayo. Yan matoy, diskartehan lang yan matoy. Kung ano yung kumakagat, yun ang isit up nyo. Yan katulad yan oh. Dalawa na tayong dimotor. Grabe kumagat eh. Ayan, napukul dun sa ano. Tsaka medyo ano siya, makomportabling gamitin oh. Kasi mahangin eh. Naglalagay pa ako ng batong ganito. Pero nakahuli kanina to. Naku, makaka-harvest tayo dito mga tayo, promise. Ayan oh, kinakagat na naman yung isa oh. Ang ganda, maaga kasi yung ano mga tayo, andog. Pag naglulumot ano kayo, tilapia anding tapos gamit ay lumot, goods na goods yung ganyan mga tayo na bungad pa lang natin. Ang bungad nyo na ganyan, manlog. Maaga pa lang manlog na. Yan ang hinahanap nila paring Raymart Gundra. Ay, happy pista nga pala sa mamimingwit na kay ano, kay mamimingwit ng Sapang. Mga taga Sapang dyan sa Binangonan Rizal. Yan. At belated happy birthday kay Katsoy Andy Ibroli. Yan Katsoy, happy birthday and belated sa iyo. Kumusta yung iyong birthday Katsoy? Marami bang natumba? Ano naman makatoy? Oh grabe. Ay nakawala. So yung grabe, inaangat ko kasi may laman na pala eh. Naku po, dawi to. Ganda. Ay sus Mariusip.
Dito mga toy, oh, itong area na to, oh. Yan, oh. Ito mga toy, itong area na to, oh. Yan, sa may bato na yan, oh. Yan, oh, malaking bato, tapos unahan tayo. Pukulan nyo na to mga toy. Grabe ah. Ang laki nun. So yun. So yun. Balikan mo please. Yun, huli. Ay, malaki to. Ala, grabe, laki. Ay, teka, dali. Dito. Grabe, laki. Grabe. Kala mga to yun. Mga to eh. Dito lang, thumbnail natin ito mga to eh. Yan oh. Oh, saan yung isa ko? Ayan, dun sa kabila. Oh, Kabiwas, kung pumunta ka dito Kabiwas. Oh, ang ganda. Ang daming kagat mga to, hindi ko lang naaabutan. Yun oh. Uy, ay, grabe. Parang ano, basketball oh, ang dami. Lalaki pati. Ay, kabernas talaga to. Buenas. Napaka-effective itong ano natin to, pamain natin, oh. Kung wala ka matay sa mga gilid-gilid na yan, oh, yung may mga solid na green. Kasi di lahat ng lungot mga to ano green. Kaya pinili ko yung mga ano, ayan, katulad yan, may mga kulay dilaw. Ang pinapain ko yung may mga solid na ano, green kahit pa paano. Yan, oh. Yan, ganyan lang mati pagpapain ng lumot, oh. Pulupot nyo lang ganyan. Yan na yan. Tapos iganyan daw dito para pagpukol medyo mabigat. Oh. Grabe. Thank you Jesus. Ay nako, salamat Lord. Grabe, 2 beses yun mga to eh. Sabi ko na nga ba eh, binabalik-balikan niya eh. Ano, okay pa to. Ayan o. Diyan lang talaga kanina dito nakakakuha ko ng aruyo. Ngayon doon na sa banda ron, no? Sa may kulob-kulob na yun mga to. Yan mga to, sa kabila pala nyan, ano yan, tawagin to, tawag yan, Barangay Nagsulo. Yan, dyan ako galing dati mga to. Iwan ko kung saan sila Boss Joel dito may spot. Ginaganyan-ganyan ko lang mga to. Pagka wala, lipat ko dito para ito naman isa yung pupunta rito kasi maagos eh. Yan, ganyan lang siya, wag lang kayo maiinip. Kasi sa fishing, pag nainip kayo, mag-basketball na lang kayo. Ganon sa fishing, bawal lang mainip dito. Yan, ganyan lang siya mga toy, oh. Yan mga toy. Ayun, huli na naman. Ay sus, Ginoo, ito nakawala na naman. So yung grabe mga toy. So yan, ang laki naman ng hook na yan mga toy. Size 10 yan, oh. Ang dami talaga nila. Maganda yan mga toy kung may mga kasama ako dito eh. Ay kasi ewan ko ba, nag-send pa kasi ko ng ano ng spot ng ano sa GC na mayroong huli na sa malapit doon sa kanila. Dapat pala di na ako nag-send para lahat kami andito. Siyempre nga naman mga toy, kasi dito walang kasiguruduhan dito kung may mahuli. Ay doon malapit na may sigurado ng may mahuli doon kasi mayroon na akong siner na ano na huli ng tropa. Yun, shoutout nga pala kay Katoy Jun ng ano, ng Sukmon Anglers. Salamat Katoy sa pag-share ng iyong ano, at napinunta ng tropa ngayon diyan sa Sukmon. Ayan mga toyo. So yung kasi gusto kasi yung talagang lubog na lubog mo to eh. Atoy, naabot na naman. Uy, grabe, ang laki. Pulahan.
Ay, grabe laki. Yun. Muntik na naman di abutan mga katay. Oh, di ba mga katay, oh. Grabe, muntik na. Ay, muntik. Ang bibilis mga katay, humatak. Ay, thank you Lord. Ayun. Uy, grabe. Thank you Lord. Ang ganda ng size. Wala. Anong nangyari? Oh. Ay, kala ko huli. Kinagat siguro yun ah. Nakalubog yung isang floater ko. Inabot mga to. Andun lang talaga sa malayo-layo na yun. Buti lang, dala ko tong di motor ko. Nagkataon, nakaw. Sisiruin tayo rito. Pwede naman kasi lulusong mga toy. Lulusongin mo yung mga yan para makuha mo yung ano na yun, area na yun. Kasi yun mga toy, nakalubog na ano, may lumot na bato. Yan ang maganda dyan. Kasi yung mga lagas nyan, pupunta yan dyan. Aabangan na lang yung tilapia doon. Yan ang hahanapin yung mga pag malumot, yung may mga bato-batong ganun. Tapos kung saan yung hangin, yun, punterian nyo sa kabila kayo. Huwag kayong pupukul sa kabila, dapat dito. Yan ang style niyan. Oh, yan na naman mga toy. Ay, mas malaki to. Mas malaki to mga toy. Alaka, ay mas malaki. Pulahan na naman mga toy. Oh, grabe, pulahan na naman. Uy, grabe. Pulahan na naman. Pulahan na naman. Kabiwas kabingwit. Ginagawa mo? Uy, grabe, lunok talaga. Yan ang gutom talaga isda mga toy. Pag ganyan, pukul natin kaagad. Sayang yung oras. Yan, doon lang talaga mga toy. Uy, asan na yung nalalambat? Huwag natin papakita. Yeah. Asan yung naglalambat? Nawala. Pumunta dun mga toy. Paano kasi mga toy pagka yan kasi nakita nila pag alis natin nilalambat ka agad. Kawawa naman yung yung mga re-race back ba na nakita yung video natin. Sabihin na naman wala namang katoy, ako na naman nalintikan. Sabihin na naman nila fake news na naman tayo. Kaya ang hirap mga toy sa so wag nyo naman ako mga toy kasi nag-update lang tayo ng mga spot. Alam kong napakahirap talaga ng mag-anap ngayon ng fishing spot mga toy. Talaga grabe, promise. Tapos pagpunta mo wala, mahal-mahal pa ng gas. Kasi mati double purpose yung punta ko may natid ako sa Angono yung anak ko sa tita niya. Gusto niya raw makabanding yung pamangkin niya. Ayun, wala namang pasok ngayon kasi Labor Day. Yan napagbigyan natin. Nag-ano naman na siya. Oh, yan na naman grabe. So yung naman ganun Karirin na natin ito mga toy. Ang dami nila talaga, promise mga toy. Dito tayo mga toy. Yan. Dito tayo. Kakaririn na natin to rito mga toy. Dito natin to. Yun. Ay, naman tama. Ayan, meron tayong pamain. Grabing kalas ko mga toy. Ay, ang dami. Ay, yan. Ayos to. Tatloy natin to mga toy. Hindi naman tayo mahirapan dito. Yan, ganyan lang tayo. Uy, ganda ng pisto na natin. Di ba? Tapos yung isa andun. Itong taw-taw dito. Kasi kinagat yung taw-taw kanina matay, hindi ko nakita
Eh pag ganyan, kita natin sila lahat. Oh, di ba? Yan. Ayan. Ayos na. Ayan na, kinagat na. Oh, ay ay. Ano 'yun? Kagat ka agad? Grabe naman 'yun. Sayang, nakatingin ako dun sa kabila mga to eh. Ba, maganda to. Subukan mo yung taw-taw yung kagatin. Palaban ka dyan. Oh, yan na naman. Huli na naman mga toy. Ay, nakawala na naman. Diyos ko. Grabe tong mga to. Grabe, ang laki na yan. Ay, Diyos ko talaga. Ito pa mga toy. Kinakagat na naman. Grabe, kinakagat na naman yung isa ko. Nakawala mga toy. Ay, dami na ako nakawala. Promise mga toy. Mga toy oh. Huli na naman. Huli ka na naman. Oh, di ba mga toy? Oh, original. Good size. Diba? Grabe ah. Ayos na mga toy. Ganda ng pesto natin. Ayahay lang tayo dito. Pero kailangan i-lock natin to kasi pagka nalaglag to kahit pa paano makuha pa natin yung laman. Galing. Ayos na mga toy oh. Ganon lang siya mga toy oh. Tapos andito yung pamain natin oh. Ganda ng spot mga toy. Puntahan nyo na ito mga toy. Ganyan lang oh. Kahit mapaano na lang yung pain ko nga eh. Siguro kung pain ni Kachoy Gironto ah. Kachoy Jason oh. Kuya Delphin, meron na naman tayong spot. Kaya ano, Francis Coronado. Yun, pwede kayo dito kuya. Kuya Yojo. Ay, kaso maglalakad. Ay, dako, di nga pala pa pwede pa. Maano nga pala doon, no? Tarik pa rin yung nalakarin dito eh. TV duty kayan kasi mga tayo si Kuya Francis. Kaya mahihirapan siya dito. Mga tayo, try ko nga dito. Dito napatunayan natin dyan. Tatry natin dito mga tayo. Yung nahuli natin kanina ng ano, ng arroyo. Yan. A few moments later. Nasubra naman ang kanlog mga toy. Buwaba na ako mga toy. Grabe ang lakas oh. Maampas sa akin dito pag ganyan yung ayun, yung tubig oh. Nawala pati yung dawi mga toy. Sayang. Nawala ang dawi. Baliktad. Kung kailan umanlog ng gusto, tsaka naman nawala. Grabe mga toy oh. Lumakas na. Nawala na yung dawi mga toy. Nawala na ang dawi. Sayang, baliktad. Kung kailan umalon, tsaka nawala ang dawi. Ang lakas oh. Ayun mga toy, yun lang po muna mga toy ating fishing adventures. Grabe mga toy, kung kailan lumakas yung ano, alon, tsaka naman nawala yung dawi. Grabe itong spot na ito mga toy. Oh, dyan tayo sa may nakaano. Mas maganda yung pista din ngayon na. Hindi pa tayo bakit dyan sa may bato. Dito lang tayo. Grabe, ang lumakas na mga toy yung ano, alon. Nawala yung dawi.
Baliktad. Kung kailan lumakas yung anlog, tsaka naman nawala yung dawi, no? Pero ang ganda ng huli ko mga toy, oh. Pakita ko sa inyo mga toy. Grabe. Yan, oh. Uy, grabe na yan mga katoy. Kaganda ng size mga katoy, oh. Oh. Grabe, mga pulahan pati. Yan. Napakarami kong ano mga toy, kalas. Sus, Mariosip. So yan mga toy, kung gusto nyo itong fishing spot na to, ulit Barangay Amianan. Yan, Barangay Itan, Amianan pala. Nabubulan ako yung spot na to. Yan, dapat makikita nyo yung ano dyan mga toy, yung bako ng kagdadaan sa ganun, tapos hanggang makapunta kayo dito sa spot. Kung gusto nyo pumunta pa ron mga toy, kasi napakalakas na nandog kasi wala na talaga. So yun lang mga toy, no? Maraming salamat sa inyo mga toy. Baka naman mga toy, kung nagustuhan nyo itong fishing adventures po natin dito sa may ano, sa may Itan Amianan, baka naman humingi ako sa inyo mga pa-share naman mga toy, at pa-like and subscribe naman, pa-share po sa mga kaibigan nyo para marami tayong makaalam dito sa spot na to. So muli mga toy, maraming salamat po. Kaya susunod po ulit tayo na fishing adventure, siguro doon tayo mga toy sa dulo, or tatahakin natin ito kapag ganun, maluwang pa dito mga toy, no? So bahala na mga toy, no? Nakibalita tayo sa mga susunod na pupunta rito. Grabe, maaga lang ang tibit, alas 8 mga toy, alas 8 kumibit hanggang alas 11 ata yun. Uy, thank you Lord. Bye bye mga toy, salamat po Lord sa blessing. Ayan mga toy, ang aking uli, grabe lalapad yan mga toy, oh. Oh, yan oh, grabe oh, magpa 5 fingers na lahat. Yan mga toy, oh, yan natin dito para mapicturean natin. Dami kong kalas mga toy, grabe. Kung hindi lang ako nagbibideo, promise sa inyo mga toy, hindi lang ito yung mahuhuli ko. Napakarami mga toy, kalas ka talaga, lakas, grabe. So yun, so maraming salamat nga pala, at positive talaga yung info natin sa GC natin. At harvest daw si Kabiwas kanina doon sa Sokmon. O area na kayo doon mga toy, Sokmon, para malapit na lang sa inyo, sa mga spot ninyo. Ayan, picture natin to para i-thumbnail natin to mga toy. Maraming salamat Lord mga toy. Ithan, Barangay Ithan, Amianan lang to mga toy. O picture natin to.